Magandang araw mga mag-aaral. Ang ating tatalakayin sa araw na ito ay tungkol sa pagkikilahok sa mga proyektong pampamayanan. Makipagtulungan tayo sa mga proyekto sa pamayanan upang mapanatili ang kaayusan, kalinisan at kapayapaan sa ating paligid. Pinakauna dito ay kampanya sa paghahalaman. Ang paghahalaman ay maganda para sa pagpapabuti at pagpapaunlad ng mga likas yaman. Dahil sa kampanya na ito, napupunan ang demand at supply hindi lamang sa pamayanan, kundi maging sa iyong pamilya. Mahalaga ang mga halaman sa buhay nating mga tao. Bukod sa pinanggagalingan ng pagkain, dito rin tayo kumukuha ng kasuotan at iba pang bagay na ating kailangan. Nililinis din nito ang mga hangin na ating nilalanghap, kaya't magtanim tayo ng maraming gulay, prutas at iba pang halaman sa ating bakuran. Paramihin nating muli ang mga puno. Sumunod ay kampanya sa paghahayupan. Ang paghahayupan ay mahalaga rin. Pinagkukunan natin ito ng pagkain. Ang mga manok, itik, pato at iba pang kauri ay nagbibigay sa atin ng itlog na nagpapasigla sa atin. Pinagkakalooban naman tayo ng karne at gatas ng mga baka, kambing at kalabaw upang lumakas ang ating pangangatawan. Dahil rin sa pag-aalaga ng hayop, nagkakaroon ka ng mga negosyo at hindi mo na kinakailangang bumili ng mga karne, manok at iba pa sa mga pamilihan. Bagkus ay mayroon ka na at sigurado ka pang ligtas ang iyong kalusugan sapagkat ikaw mismo ang nag-aalaga nito. Sumunod, kampanya sa kalinisan at kagandahan. Isa itong paraan upang makaiwas ang mga tao sa sakit, kaaya-aya at kahali-hali ng tignan ang paligid na malinis dahil nakakaakit sa mga mata ang isang malinis na paligid. Kapag ang paligid ay malinis, sariwang hangin ang nalalanghap ng mga tao at dito nakasalalay ang ating buhay. Mahalaga ang may malinis na paligid. Ang malinis na kapaligiran ay may malulusog na mamamayan. Sumunod ay kampanya sa kapayapaan. Ito ay mahalaga rin. Dapat marunong tayong sumunod sa mga tuntuning pinag-uutos sa pamayanan. Makisama tayo sa mga kapitbahay at ibang tao sa barangay. Huwag tayong magkikipag-away sa kahit na kanino at panatilihin nating mapayapa at maayos ang ating lugar. Sumunod naman ay kampanya para sa kalusugan. Ito ay ating kayamanan, kaya't ito ay ating ingatan. Kumain tayo ng masusustansyang pagkain gaya ng gulay at prutas at itlog. Matulog ng maaga upang magising ng maaga. Kumonsulta ng regular sa ating manggagamot. At ang mga bisyong paninigarilyo, pag-inom ng alak at paggamit ng pinagbabawal na gamot ay masama sa ating katawan. Kaya't dapat nating iwasan ang mga ito. Sumunod naman ay kampanya sa konserbasyon. Nahati sa dalawa ang kampanya sa konserbasyon. Ito ay kahalagahan ng tubig at kahalagahan ng kuryente. Una ay ang kahalagahan ng tubig. Magtipid tayo sa tubig. Isara ang gripo pagkatapos gamitin. Ipunin ang tubig na galing sa pinagbanlawang damit. Maaari pa itong magamit sa ibang pangangailangan. Halimbawa ay pagbuhos sa palikuran o kaya ay panghugas ng gulong ng kotse. Sa pagsisipilyo, huwag kalimutang gumamit ng baso upang hindi masayang ang tubig.
Huwag ding hahayaang bukas ang gripo habang nagsisipilyo. Kung may sirang tubo ng tubig, ipaalam agad ito sa inyong mga magulang upang ito'y kanilang maipagawa kaagad. Sumunod ay kahalagahan ng kuryente. Ito naman ay kailangan din nating magtipid. Isara ang ilaw kung lalabas ng kwarto. Huwag hayaang bukas ang ilaw kung maliwanag naman sa paligid. Huwag iiwang bukas ang anumang appliances gaya ng ventilador o telebisyon nang walang gumagamit. Tanggalin ang cord sa outlet kung hindi gagamitin ang mga ito. Ang ating kapaligiran ay nagbibigay ng kabuhayan sa mga mamamayan. Subalit kung minsan, kailangan nating ang pangangalaga upang mapanatili ang likas na yamang kaloob sa atin ng Panginoong Diyos. Bawat isa sa atin ay may tungkuling dapat gampanan. Tungkulin nating panatilihing malinis ang kapaligiran sa abot ng ating makakaya. Tungkulin nating makibahagi sa mga programang ukol sa pangangalaga ng kalikasan. Ang mga yaman ng lupa at tubig ay hindi lamang para sa kasalukuyang panahon, higit kanino man o kailanman. Ang kalikasan ay para sa atin at sa darating pang panahon. Hanggang dito na lamang ang ating talakayan sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong pakikinig.